Okay, walang makita. Sabi sa'yo eh. Magbukas nga ng flashlight mo. Para makita ko kung ano. Sa barangay naman simula. Mas maganda. Gusto ko nakita. Wala ka nga makita. Ang kulit mo eh. Meron oh. Kita ko yan oh. Pag may flashlight, syempre kita oh. Kita tayo. Tatapat ko ba? May spotlight pala. Mabati ako sa mga taga-vlog. Hi vlog! Welcome! Hi kayo sa mga vlog. Meron po ba dyang sinaing? Sa taas, magsasaing. Shoutout kay Nanay Nelly ha, pakialagaan po yung dalawa kong dinosaur. Feeling ko magkakaroon doon ng labanan ng teritoryo. Si Joanna kasi sa Mateo, lagi yung naglalaban ng teritoryo. Manalo. Doon pa, madami pa yan. Mas maganda sa taas. Mas maganda sa taas. Hi vlog. Hello guys, welcome to my vlog. For today's video, akyat po kami sa Lahat ang nakikita